Ay guys, nandito sa may bag. Mangita ni sa galingan sa buan, galingan sa kakao. Siguro di ari. Charan! Ay, dito. Galing mo kakao. Pila. Nakin sa akin nila. Abot mo kani kilo ko. Pila dai. Wala kabot mo. So there guys, nagpagaling ni guys, nga nauna dai siya. Tunga, sa na. Insino ay sige tagaan nanti kakuan. Pwede mo tanaw. Ana ra siya guys, magpagaling na. Kay sayang kaayo. Hindi pagaling ko anong nara si ma'am. So ayan guys, nag-start na si ma'am. So ganyan lang niya. Ano guys, so tingnan niyo guys. Ganyan lang siya guys, oh grabe guys. Ayan, ang bilis lang talagang mag ano ng kakao, ganyan lang siya. Yan ang machine nila guys. Pero itong kakao na to guys ay hindi siya umabot ng 1 kilo. Ang liit lang niya guys. So tingnan niyo, pero ang bilis lang talaga. Ayan. Ang bilis. So dara ilang galingan sa peanut butter guys. Kani siya dire. Nya kani siya kay sa bugas no? Kari. Bugas gihapon guys. Kato siya kay kape. Kape doon guys. Dito bugas. Bugas dito guys. Ang galing. Ganun sa mapagaling. Ano? Ako mo ra dire mo na galingan. Ayan na guys, so tapos na guys. Meron na tayong ano, haladagan dahil siyang isno. Ano kayo na kayo na siya niya kung isa nga bimbo, asa may galingan bidiri eh. Para si ma'am, oh. Madaghan na kaayog na kuan. Daghan na kaayog na abo. Isa mo na ako na nang ikuan ka ng temporado ba yan. Ika mas bukid good niya. Sayang. Kana pa'y paliton. May pure pa siya ba. Ayan na guys, so see, so, meron na tayong pang sikwati. Ayan, thank you madam. Ayan si madam. Guys, kung mapagaling mo, darira mo guys. Thank you kaayo. Na si ma'am. Darira mo magpagaling o kakao. Mana wala dito ba? Mais. Ano sa man? Darira dapit guys. Ayan, wala lang yan. Pero darira dapit. Bye-bye.